How to save the earth. Save water. If you are brushing your teeth, just use a cup. Use a cup from the water that you are using. Turn it off. Walk. Pag malapit na lang yun, kahit anong pupuntahin mo, mag-walk ka na kasi or walk or bike, makaka-exercise ka din at makaka-save ka ng earth. Then, wala ng pollution at walang gastos sa gas. Number 3, recycle. Kung wag igamit mo yung mga plastic kasi pwede naman mag-bring ka ng tumbler or mga tumbler, ganon. At mga ganito guys, so mga ganyan, okay na yan. Bring your fork or spoon, not plastic. Please do recycle. And this is the 3, one of them. Reduce, reuse, and recycle. Number 4, unplug it. Pag naman mga saksakan, i-ask mo yung mga mommy nyo, mga daddy nyo, ay may mga ganito guys, mga light switch, okay ka magpatay nun. Or electric fan, pwede naman i-ganito mo, i-ask mo na lang yung mama mo, i-turn off yung electricity. Pag ginawa mo i-ganito electricity, itanggal mo, ma-electric ka na, mapupunta ka sa hospital. Mga 10 pwede na yon. Basta lang, wag mga 6 ganun, mga 7. Pag mga 10 na ako, mga grade 4 or mga grade 7, ganun, hanggang lang sa 10 only. Turn off your mga electricity. Itanong mo yung mga parents nyo kasi pag hindi tinurn off mo yung electricity, mauubos ng electricity kasi sa sobrang gamit. Number 5, turn out your light. Turn out your light if you're not using it, like in CR, dining room, bedroom, living room, and outside. If you have a lantern or something, just use it. If it is blackout, and turn it because it will run out of energy.